Hello guys! Ito po si Gine sa Mini TV na bumabati sa inyo ng magandang araw, magandang gabi, saan man po kayo lupalop ng mundo. Sa ngayon po, ipapakita ko po sa inyo kung paano po gumamit ng antigen test kit. Bumili po ako nito kasi po masama yung pakiramdam ko. Late na kasi akong lumabas, 7:30 na. So, sarado na po yung mga swab test sa labas o sa may pharmacy. So, bumili na lang po ako na nito, yung antigen test kit. Tapos, ako na lang ang mag-test ng aking sarili. So, by the way, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, baka pwede naman po, subscribe naman po. Like and share po. And then, huwag pong kalimutan na pindutin yung yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng video. Maraming salamat po. So, umpisahan ko na pong ipapakita sa inyo. So, bubuksan na ho natin. Pero bago po, kailangan muna natin maghugas ng kamay. Bago natin, kailangan sure na malinis ang ating mga kamay. So, kailangan po, bago natin na umpisahan, kailangan po natin na mabasa maigi yung mga instruction po. Ito po, diba nakikita natin yan? Ito, butas. Ayan, dito mo itatayo yung ito po, mayroon na siyang yung liquid sa loob. So ito, dito mo po ilalagay. Ito mamaya yung ito po yung pinaka-cotton buds. Nakatakip niya mamaya. So ito, yung dulo, ito yung hahawakan natin. Ito yung kanaka-cotton buds niya. So, kailangan po pang about 2 cm ipapasok po natin. So, kailangan 5 times na paikot-ikot and then sa kabila rin po. Tapos sa kabila ulit. Tapos, dito po, papasok po natin dito. Yan, kailangan, ganun mo rin siya. 5 times din. Kailangan i-squeeze po natin ng mga 5 times. Ayan po natin mga kahit 1 minuto lang po. Ayan. O yun. So, kailangan squeeze po natin.
it's too much sometimes. Mix the potion. Mix it up, girl, put it in motion. Are you riding or dying? There's no compromising. Make up your mind. We're running out of time. It's so hard to try, but it feels one-sided. Just make up your mind. Lay it all on the line. So deep in it, Tapos ito po yun. so deep in it that I can't see the bottom. Pulling your thorns out my clothes. Dito po natin Your poison spread to my soul. You say you love me one day, next you So, don't. ito po yun. Yung instruction po kanina. So, that means, ba yun? You feel Pag like dalawang pula, ibig pa sabihin pag dalawang pula, positive. and it's too much sometimes. Mix the Kung potion. isa lang naman po, Mix it up, girl, put it in negative. motion. Kung yung pula is tumapat sa T, that means po invalid. So, kailangan po natin ulitin, mag-retest po tayo. But it feels one-sided. Just make up your Ayan. mind. Lay it all on the line. So One, deep in it that I can't see the bottom. So deep in two, it that I can't see the bottom. Pulling your thorns out my clothes. Your poison is spread to my soul. You say you love me one day, next you don't. Knowing damn well you feel that. so, antayin po natin na 15 minutes. Pasok po natin dito. You feel like rain in the morning, giving me mixed emotions, and it's too much sometimes. Mix the potion, mix it up, girl, put it in Negative ang motion. test ko. Diba? Ito negative. Alam niyo po kung anong ginagawa ko. Once kasi na masama yung pakiramdam ko, or namamalat ako, or inuubo ng makati yung lalamunan ko, or may sipon ako, naglalaga po ako ng ginger at lemon. Pinapakuluan ko po yan. Halimbawa, 5 cup na tubig yung pampakulo mo. Kailangan yung 5 cup magiging 2 cup na lang. Yun. Ginagawa ko yan. Nung masama talaga ang pakiramdam ko, hindi talaga ako lumabas ng 2 araw. Ginawa ko, uminom ako ng maligamdam na tubig, kumain lang ako ng prutas, naglugaw ako. Tapos, ayun nga, ininom ko, yung warm, yung kaya mong inom na lunukin. Para yung lalamunan mo, maiinitan at nagawa ko. Ito, tawa ng Diyos, negative naman ako. So, maraming salamat po sa mga nakakapanood dyan. Kung masama po yung pakiramdam nyo, mag-test of test. Kung halimbawa, hindi naman po kayo makapunta sa pharmacy, kung meron po kayong mga antigen na test kit, kayo agad. Kung masama pag-angen, kung masama pa rin ang pakiramdam nyo, kahit negative kayo, or sa kala nyo, mayroon kayong COVID, kung masamang pakiramdam nyo, gawin niyo po yung aking ginagawa. Yung uminom lagi ng lemon ginger na napakuluan. Tapos, kung hindi naman po ako inom nun, kailangan yung tubig ko laging warm. Tapos, pag medyo makati-kati kasi yung lalamunan mo, hindi ako kumakain ng matitigas. Lugaw po ang kinakain ko. Yun po, maraming salamat po. Sana mayroon din po kayong natutunan. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless.